Good day sa inyo mga kaibon, napakainit ng panahon ngayon. So tamang-tama may papakita tayo ngayong ibon na ipaparapol natin kasi 11K subscriber na tayo ngayon mga kaibon. So ano ba yung mga paparapol natin mga kaibon? Ito mga kaibon yung nakikita yung dalawang pinches na magkatabi, society. Ayan, ipaparapol natin to sa isang winner lang, ayan. So magkasama siya pagka nanalo ka, tapos isang Kaliko Pied na Java. So itong Kaliko Pied Java na to mga kaibon, sponsored to ni Sir Jubel Kadungod. Kung naalala niyo po, siya po yung pinuntahan natin sa Bulacan, yung in-interview natin si Sir Jubel. Ayan, yung maraming pinches na fancy pinches. Ayan, siya po yung pinakamarami dito sa Bulacan. Ayan. So, ayan, nakakatuwa po kasi nag-sponsor siya sa atin mga kaibon. Oh, ganda oh. Ayan, crested pa yung isa mga kaibon. Ayan, so napakaswerte ng mananalo. Tapos meron tayo ditong tatlong Par Blue na split Opa Iptak. So pagka naglalaki to, napakaswerte mo. Ayan. So sa isang winner lang din to, yung tatlong Par Blue na to. Ayan. So sobrang swerte ng mananalo dito sa ating gift raffle mga kaibon. Tapos ito yung isa. Ayan, isang Par Blue Opaline. Ayan, napakaganda. So kwentong ibon line to. Ayan. Hindi natin nakita. Ayan. Ayan, di ba? Ang ganda mga kaibon. So, ano na to? 4 months old na tong si Par Blue na Opaline. Ayan. So, itong Par Blue Opaline nga pala mga kaibon, ito yung premyo ng pinaka grand prize na mananalo sa atin mga kaibon. Isang Opaline. So, yung susunod na mananalo mga kaibon, yung second prize, ito mapapalalunan niya mga kaibon. Tatlong Par Blue split Opa Iptak. Ayan. So, ito mauuwi mo. So, para sulit naman pagka kinuha nyo yung premyo rito, tatlo yung mauuwi mo, di ba? So, tsaka ang kagandahan, no, pagka nagkaktong tatlo na to, napakaswerte mo mga kaibon. Ayan. So, good luck na lang po sa mananalo. Tapos, itong isang Kaliko Pied yung Java, ito mga kaibon yung malaki. Yung mananalo po ng third prize, ito yung mapapalalunan mo mga kaibon. Ayan. Napakaganda nito. Yung Kaliko Pied nga pala to, possible hen. So napakaswerte mo pagka nagbabae siya, pero possible hen siya. Tapos ito naman dalawang society na to. Ayan yung kulay brown po. Ayan. So lahat sa mga kung naalala niyo mga kaibon, yung may pinag-thumbs up ako dun sa aking Facebook account na sa comment. Sa nag-comment ng thumbs up, ayan, ito po yung mapapanalunan. Itong society, yung dalawang brown na yan. So sa isang tao lang din po sa isang tao lang po yan sa mananalo po. Ayan po yung dalawa na yan. Hindi yan mahahati sa dalawa. So hindi siya mahahati. So kung nanalo ka dun sa nag-thumbs up, yung mabubunod ko dun na isang tao, mauuwi mo tong dalawang na society. Ayan, crested po yung isa. Ayan, so ungender pa siya sa ngayon. Ayan. So pero ito, ang ganda, kursunado ko tong Kaliko Pied na to eh. So yung Kaliko Pied na to, makukuha mo to sa pangatlong bunot. Ayan. Pero itong Kaliko Pied, tsaka itong Par Blue na Opaline, tapos itong tatlong split Opa Iptak, sa mismong YouTube, ikaw magko-comment dito sa mismong vlog natin. So itong pinches na to, ito po yung sa Facebook account ko, yung nag-thumbs up lang, yun po yung mapapanalunan nila. So paano nga ba sumali sa ating raffle mga kaibon? Dito sa mismong video natin sa vlog na to, magko-comment ka ng hashtag kwentong ibon, happy 11K subscriber. Ayan, napakadali mga kaibon. Yun lang po ang i-comment mo. Ayan, ilalagay natin dito sa ibaba ng video yung pinaka-i-comment nyo. Pero dapat mga kaibon, isi-share nyo tong video na to sa inyong Facebook. Dapat naka-public. So, kung sakali po kayo yung mabubunot, kailangan nyo mag-send ng proof na sinare nyo yung araw na to, yung ating video vlog sa inyong Facebook. So kahit okay lang, kahit hindi na kayo mag-tag ng friends nyo, basta may hashtag na kwentong ibon din. Ayan, so dapat nakasubscribe ka. Magsisend ka dito sa ating Facebook, isasend nyo sa aking Facebook account yung screenshot na sinare nyo talaga yung video na to. Ayan, so sobrang init, pawis na pawis tayo. So inulit ko mga kaibon, paano ba manalo dito sa ating raffle? Isishare nyo po yung video vlog na to sa inyong Facebook. Tapos hashtag kwentong ibon, screenshot, tapos isasend nyo po dito sa Facebook account na to. Ayan, isasend nyo po. Tapos mag-comment po kayo dito sa video vlog ng hashtag kwentong ibon, happy 11K subscriber. So sa tatlong mananalo, ayan, yun po yung
ito po yung mapapanalunan nyo, yung isang opaline tsaka tatlong split opa iptak, tapos isang kalikupide. Ayan. So ano pa inaantay nyo mga kaibon, i-share nyo na tong video na to. Huwag nyo rin kalimutan mag-comment dito sa ating YouTube vlog. Ilagay yung hashtag na kwentong ibon, happy 11K subscribers. So ayan, nakikita nyo sa baba yung dapat na i-comment nyo. Tapos, i-comment picker natin to, yung hashtag na to, tapos yung comment nyo para automatic na kung mali po yung pagkakatype nyo, syempre hindi siya makukuha ng comment picker. Dapat ito mismo po yung ilalagay na text dito sa ating comment, dito sa vlog na to. So good luck na lang sa inyo mga kaibon. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat.